4.7 IFM. Report! Nasawi ang isang 67 anyos na lolo at sugatan naman ang 6 anyos nitong apo matapos masalpok ng isang SUV sa barangay Bongalon, Labrador, Pangasinan. Sa ibrahaging CCTV footage ng Labrador Police Station, kitang-kita ang pagsalpok ng SUV sa palikong motorsiklo na lulan ng maglolo. Ihahatid lang umano ng matanda ang kanyang apo sa eskwelahan nang mangyari ang insidente. Sa tindi ng pagkakabangga, tuminapon ng 2 ilang metro mula sa kanilang kinaroroonan. Kasalukuyang nagpapagaling ang 6 anyos na bata matapos sumailalim sa operasyon, dala ng natamo nitong balis sa katawan. Nakalaya naman ang 19 anyos na driver ng SUV matapos makapagpiyansa. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Nin Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.